kita. Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ko sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba? Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Kita, kahit na mahal ka ng iba, at baliw na baliw ako sa'yo. Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? O bakit nga ba? Isa tayo. Saan nagsimula ang saan na naging sapat at di mo inamin? At kung masaya ka sa piling niya, ang tanging hiling ko lang sa kanya. Huwag nyo. Grabe, may pagkain na yan. Grabe. Baka kain ni Ike. Napigsan sa pagi apoy na.
And no matter what I do, I feel the same. Thinking of you. Patay kumutan, Maria ko si ako. And no matter what I do, I still the same. Thinking of you. No matter when I'm with you. And no matter what I do, I feel the same. And no matter what I do, I feel the same. Kapag matang kakaroon tinodor sinilotong. Joy. Uy, gapoy ito ilan jay. Ang kapo di spaghetti ang ginatang ko pa di. Diba? May niluto akong pas sauce. Diba? Yung sauce nun, yun ang partner nun, ganyan din, naka-promo. Yan yung nagpahula si Ma'am Risa. Spaghetti ko na nakasakto na grocery ah. Lakmi ka. 100 pesos. Hala, naunahan ako. Kuha ni Ma'am Ends. Mama, dito nakarap ko kasi eh. Dito nakatabi ko. 100. Naidan ko na pala dun sa ano ko. Premiere ko upcoming. And no matter what I do, I feel the same. Grabe yung ano no, kulay ng buhok andyan pa rin. Hindi pa rin siya naalis. And no matter what I do, I feel the same. Ulo. Paya. Mama Joy! Mega loud shout, Mama Joy! Pahinaan mo ma. Mama Joy, shout out. Good evening. Ayan, may jacket na po kayo. Dapat may ano pa ba? Hinog dati na lumpay nga sa bama. Paya. Pagturon guard ko man yung year. Ay. Eh di Christmas yan, nag-Christmas at nag-premiere. Ito na naman, oh, premiere ko na. And no matter what I do, I feel the same.
with you. Ta-da-na-na-na-da-da-da-da. Tamsakan mo na ah. Akin na yan at ako magtamsak. Si Mother Ramida, sika di mo kapag tamsak, di yung like ko, post ko. Ma'am Ens, naka-LS pala. Ma'am Ens, good evening. On the way ma'am sa iyong patamsak. May binaba ka sa ma'am no? Good evening ma'am Ens. Ma'am Ens, dito ako sa iyong Nuri, Maki. Sharap. Sarap ng mayonnaise, oh. Mama na tong brown chicken nuggets. Sarap. Bakit matamis yung Matamis yung rice nung noong Japanese rice. And no matter what I do, I feel the same. And no matter what I do, I feel the same. Tapos ito ko mga pugon, no? Maya. Oo. Ganyan naman yung pugon ay. Kami yung brudan. Ma'am Ens, thank you. Oy, nari Ma'am Inday. I-google ko ngayon, ma'am, paano ginawa. Di ba ako nakatikim niyan? Ma'am Ens, thank you. Sa iyong patamsak dyan. Mama Joy, channel, mega loud shoutout. Mama Joy, baba po kayo ng bahay. Good evening. Palalove naman sa ating mga binababa ni Nightboot, please. Dito lang, support lang host. Ayan. Wala kang channel, Mama Joy. Baba ka, Mama Joy, at lablabin natin yan ng bonggang-bongga. And no matter what I do, I feel the same.
Ganun ma. Guys, nag-dinner na ba kayo? Kain muna kayo, guys. Ma'am Ens, kain ka muna dyan. And no matter what I do, you'll feel the same. And no matter what I do, you'll feel the same. Nyay kulay gamit iso tayo na ako New Year. Dapat may isusot tayong isang kulay lang. Saan mo na i-goods to ah? Insan! Kumusta na ang pretty natin dyan? Insan, thank you! Thank you sa iyong patamsak dyan. Aba, gising ka pa. Anong oras na dyan? Mama Joy, thank you. Mama Joy, baba ka ng bahay mo dyan. Ayan, palablab sa ating mga binababa ni Night Boot. Salamat po. Kumusta na Insan dyan? Happy New Year! Sa imong tanan. Inyong tanan. Sa iyong tanan. Daghang salamat sa pineapple. Lami kaayo oy. BJ lang ako host, labas din ako maya-maya. Nag-ready lang kami punta ng plaza sa kabilang bayan. Thank you Mama Joy. Salamat po. Natangkan pa yung sa bamang nagduma. Yung sa bamang masarap yung pag hinog na hinog. Happy New Year din Insan. Ako andito ng mother. Dumating na siya. Nag-update ka na sa Hindi pa ito nag-update. Nag-update ka na, download ng bago ba? Nag-react ang biti sa ama kabugiran ni Maymay. Yung nanay ko yung talaga, may talaga ang niya.
Si Maymay hindi nawawala. Ma'am Renzel! Hello, gandang gabi. Pamangkin, sabi ni Mother. Ma'am Renzel, shout out. Among kabugera, nandin na rampa. Naghahanda na yung nanay ko sa kanyang karaokeing kabugera daw. Ang kanyang favorite na si Maymay. Ma'am Ens, thank you Ma'am Ens. Nag-slide naman tong na to. Tablet na to. Mama, naririnig yon, oy. Yung nanay ko hindi na nagsawa sa kay Maymay sa niya video, ba yung music video, yung kabugera. Ay guys, ang sarap nitong itong ginawa ko, ang bango. Di ba nagluto ko ng pasta, nilagay ko tong syrup. Pwede pala. Sarap. Tama lang yung anghang niya. Ma'am Ens, tama lang yung anghang niya ba? Yung hindi ka pero mapapa. Megala shoutout Ma'am Ens, sabi ni Ma'am Renzel, harang pa rin, sabi ni Ma'am Renzel. Ma'am Renzel, thank you. Ma'am Ens, meron ako ditong Korean noodle. Nag-iisa na lang siya. Iluluto ko siya, lagyan ko nito. Tapos lagyan ko nung yung vegetable na sinasabi mo ma'am sa pwedeng ilagay sa pansit palabok. Ayun, lagyan ko siya ng ganun. Tapos itlog. Kanap. Ang bango ng amoy kasi mami. Dalawang to nilagay ko, dalawang buong bawang. Kaso nga lang, yung sili niya toasted din. Yung sili din niya toasted. Next time, ang gawin natin, i-blender ko siya. Pagka blender kong ganyan, hindi ko muna ilalagay yung bawang. Kasi yung bawang niya, toasted din Ma'am Ens. Ang bawang at saka ang sili dye, toasted din. Yun nga lang, pag kinain mo siyang ganyan, nakakatawa kasi toasted. Tapos, bili ako ng ano ba yung herb na star anise ba yun, Ma'am Ens? Star anise ba yun? Yung mukha siyang star na ganun. Mega loud shoutout Ma'am Renzel, sabi ni Ma'am Ens. Para mas babango. Parang pepperoncino pag nilagay mo sa spag, sabi ni Ma'am Ens. Nilagay ko ma'am sa niluto ko kanina ma'am, yung chicken pasta. Sabi ko hindi manghang eh. Nilagyan ko nga to, masarap naman. Habang kinakain ko, nilagyan ko ba? Sarap din pala siya. As usual, tayo-tayo lang din ang magkikita. Ma'am Risa, kung asan ka man Ma'am Risa, we miss you Ma'am Risa, kung nakikinig ka man dyan. Ako, busy-busy nating Ma'am Risa. Pagod yun, for sure. Among kabugera.
Anong oras na ba? 27 minutes. Okay, 2 hours lang tayo para ano. Yan in na rin. Ma'am Renzel, shout out. Salamat po. Grabe ang harang, ma'am. Nako, ma'am Renzel, skip ka na lang sana. Ganun pala, pag nasa harang ka, hindi naka-counted yung ano, yung tao. Labas na ako, host. Mama Joy, thank you po Mama Joy. Bye all. Ayan, Mama Joy channel. Thank you po. Salamat. Ayan, gumana na si Nightboot. Nagbaba na siya ng ano, ng pangalan ni Mother. Nagbaba na siya ng ibang ano, nakalagay. Sayang naman Ma'am Tep. Sabi ni Ma'am Renzel. Ma'am Renzel, thank you. Na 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 na. Amang kapkera. Nag-charge pa kasi isang cellphone ko. Kaya ko nga para magpatugtog tayo. Yan, 83% na siya. Kaso nga lang, may CPR tong pinapatugtog ko eh. Ma'am Renzel, binababa ni ano yung ano mo? Nightbot. Yung bahay mo dyan. Kina Ma'am Ens kasi ayaw gumana eh. Kaya minamanual ko siya. Pero yung sa'yo bumababa naman. Andyan. Bibilhin mo na ba yung set, Ma'am Tepe? Ma'am Renzel, taga Manila kasi siya. Ang suggest niya is pick up. Pipick upin. Tapos, sinasuggest niya na ano, sa Shopee ko daw bibilhin. Baka pag sa Shopee, mabasag, ano ba yun? Itatapon-tapon. Taga Manila yun. Yung taga dito naman malapit sa amin, 10,000 talaga. 10,000 talaga yung price niya. Arcons Vlog! Mega loud shoutout! Good evening! No. Sinasabi niya, kung may kakilala, wala na may kakilala ko doon pero layo nila. Tapos, hindi siya nagpapalala move. Yung papalala move niya. Tapos na kumain. Magandang lang ako ma'am kanina, yung i-premiere ko sa Friday. Yung pasta.
Ang sexy naman ng thumbnail, sabi ni Arcons. Arcons, thank you. O, diba? Eh, di napadaan ka. Diba? Scam. Nakaka-scam ba? Doc Rose Channel, may galak shout host. Hello po. Ayan, may jacket na po. Doc Rose Channel. Thank you po. Hehe. Baba po kayo ng bahay para panoorin natin yung mga bago yung upload. Mega loud shoutout sa lahat ng nandito, sabi ni Arcons Vlog. Thank you Arcons. Doc Rose Channel, may jacket na po kayo. Ay, nagbaba ng bahay si Doc Rose. Tita Cher. Tita Cher. Parang teacher. Teacher. Ang alam ko na dikitan ko na si tita, si ma'am. Si teacher. Ipasok ko po ulit yung ko. Idikit kalembang ko po sa inyo. Panoorin ko lang muna. Patams ako. Salamat. Sige, Arcons. Panoorin ko lang bago ko dikit kalembangin. Dan dikit kay tita, sabi ni admin ni Risa kay Ens Vlog. Ayan. Ano ba yan? Ayan, tita. Ito po ang bahay ng ng ating Ma'am Ens Vlog. Binababa po ni Nightbot. Dikit kalembang na po ako sa inyo, teacher. Tita Cher. Ito po yung kanyang channel din po. Ens Vlog po. Binababa po ni Nightboot. Thank you. Arcon, sa dito ako sa iyong bahay. Idikit kalembang ko na rin to. Dan na Arcon sa iyong premiere. Tambay muna ma'am, kakain pa. Ens Vlog dikit dan, ayan. Sige baba ka ma'am Doc Rose Channel. Ilagay natin yung ibang yung ibang alagad ko po. Dan na po sa inyo. Baba lang po kayo dyan ng bahay. At ipasok natin yung iba. Boss! Mega shoutout! Yan, palablab lang po sa mga binababa ni Nightbot please. Teacher, TV. Tita Cher, andito pa po ako ulit. Pangalawang ayuda po sa inyo. Panoorin muna natin. Ayan. Boss Butchog, mega loud shoutout. Good evening. Boss, shoutout. Thanks BFF host. Thank you, teacher. Ayan, palablab lang po sa mga binababa ni Nightbot dyan. Si Boss Butchog, Van, at saka si Ma'am Risa K and Ma'am Rencel. Thank you. Boss, shout out. Teacher, wala kang harang. Twice na po ako.
Pangalawang dikit kalembang ko po sa inyo, teacher. Busy na naman si boss, ha? Boss Butchog, mega loud shoutout. Good evening. Mega loud shoutout po, Ma'am N. Sabi ni boss. Thank you po. Wala kang harang, teacher. Pangatlong ayuda po sa'yo. Wala naman harang, sabi ni Ma'am N's vlog. Boss, salamat po. Hindi na po busy, Ma'am N's. Boss, hindi na po ba maingay ang kapitbahay? Hinihintay po namin ikaw mag-live. Ang ingay pa rin, Ma'am Tef. Ayan, teacher, bell all pa rin sa'yo. Pangatlo. Pangatlong ayuda po sa iyo. Pabarangay mo na yan. May naalala naman ako sa pabarangay na yan. Ayan. Teacher, palablab naman po sa sa binababa ni Night Boot, please. Ito si
boss. Boss. Boss Butchog, are you there? Are you there? Doc, dad na po pati harang, sabi natin Boss Butchog. Night bot, wag mo ibaba si Boss. Ayan, boss, tamsakan mo po daw ang bagong upload ng ating Ma'am Ants, please. Hinaharap ko lang ang boss. Ayan, Doc, Doc Rose. Tinapos ko po ang inyong harang. Hype ka na itbot dito. Na to, hinanap ko lang si Boss Bahay. Yeah, welcome, Doc. Sa rin sila nakatulog na naman. Or nalunod. Kainis talaga tong ano na to. Hindi kompleto. Host, taga saan ka po? Pangasinan po, ma'am. Teacher. Ayan, teach. Dikit ka lang bang po ulit? Ika-4 po. Ano sabi ni ma'am? Ang labo kasi nitong ano ko eh. Renzel, kung nasaan ka man, dyan ka na lang. Renzel, where are you? Si Renzel nakatulog na naman or nalunod na naman sa gulay. Naku ma'am, nalunod sa damit kasi magtutupi daw. Kung nandyan ka, taas mo pa mo. Kayo, teacher, saan po kayo? Tita teach. Tita teacher, saan po kayo? Nagluluto ako ata si Renzel, sabi ni boss. Kagabi yan, tupi ng damit na yan. Cavite po. Ayan, layo pala ni ma'am. Cavite. Ayan po ang taga Manila po, Doc Rose, si Boss Butchog. Taga po yan, taga Manila. Ay, Laguna. Saan ba Laguna? Laguna po ba? Saan ka po sa Cavite? Ay, Cavite po ba si boss? Boss, Cavite ka ba? Ayan. Rosario. Ayan. Yan, boss. Ikaw, boss. Sa GMA si boss, sa Itbulaga. Oh. Kapuso pala si boss, kapuso. Kapuso pala siya. Daw si boss eh. GMA. Boss, ang GMA ba saan po banda nakalocate? Keso, saan po ba? Okay, malapit. Nasa Carmona. Sabi ni Doc Rose.
Wala akong magawa, sabi ni Ma'am Enz. Ma'am Enz, ikaw magla-live sa New Year. Putukan na. Laguna nga. Auntie Ibing, megalot shoutout. Good evening, Happy New Year. Kumusta na? Matagal tayo hindi nagkita. Mag-live ako sa New Year. Sige po, Ma'am Enz. May premiere ako yan eh. Pero nakaset 31. Nakaset ng alas 9. Auntie Amy, megalot shoutout. Sige, pagkatapos ng premiere mo, sabi ni Ma'am Enz. Oh, busy, naglipat kasi ako. Saan ka na, Auntie Ibeng? Naglipat ka ng amo? Tagal natin din nagkamustahan. Magpapatugtog lang ako sa New Year. Sige, Ma'am Enz. Oo, lipat sa amo. Hello, Moto Check! Master Megalot, shout out! Good evening! Megalot shout sa inyo. Ayan, Moto Check, shout out! Happy New Year to all! Sabi ni Boss, pasensya na host. Busy ngayon, lang nakadalaw. Okay lang yan, Master. Thank you. Ano oras nung mo, LS? Hindi ako pwedeng mag-pin. Nasira yung laptop ko. Master, nasira ang aking laptop. Ngayon, nagtitingin ako na PC. Baka may itatapon ka dyan, galing sa Macau. Ngayon lang nakadalaw. Okay lang yan, Master. Shoutout sa'yo. Ayan na si Ma'am Rencel. Ma'am Rencel, itaas daw ang paa. 7:45. Baba mo dyan. Ayan na si Kukulo ka. Haha, gusto mo rin? Nasira nga yung laptop ko, Master. Ma'am Inday, nandiyan na si Kukulo ka. Opo, may tatapon ka ba? Ang ingay naman itong tugtog na to. Opo, Master. Meron ka ba itatapon dyan? Nasira yung laptop. Nice to be me, TV. Hello, padikit naman ako. Ayan, sige po. Shoutout po sa inyo. Good evening. Ayan, may jacket na po ikaw. Meron dalawa. Ayan na. E di ikaw, Rencel, sabi ni Ma'am Enz. Oo, sira yung akin. Wala, sira na. Mahal nung battery. Ayan na ang Moto Check Vlog. Meron po siyang premiere ng 7:45. Padalaw naman po. Ayan, waiting na kami, Master. Katapos po, magkaon. Ayan.
Ano kaon mo? Andito na, Master. Ayan, may premiere po si Moto Check. Binaba po niya. Patamsak naman po, padalaw po please. Si Papa, ni kaon mo? Kanin at ulam po, sabi ni Ma'am Renzel. Master, dito na po ako sa iyong bahay. Hintayin mo si Mother. Nakakaano lang, bibis lang. Next year, papabagahe ako host. Sige, Master, baka naman, ambagan mo ako please. Oo, opo. Opo. Wala, hindi na ako bibili ng laptop. Ayan, padalaw naman sa ating moto-check. Nag-start na po, moto-check vlog. Dikitan pasukli po, sabi ni Doc Rose channel. Ayan, Doc Rose, tapusin lang niya yung kanyang yung kanyang premiere. Nasa harang ako, master. May dalawa pa ako CPU dito. Mag-laptop muna ako monitor, ha. Master, thank you in advance. Harang pa ako, Master, ha. Andyan na ang aming admin ni Risa KN's vlog. Thank you, Ma'am N, sa padalaw kay Motocheck. Bella Mana, mega loud shoutout, Bella Mana. Shoutout, good evening, good evening. Ma'am Ens, thank you. Andito naka-BG lang, sabi ni boss. Ako, nasa harang pa rin ako ng Swakto UFC. Dito rin ako sa live ni Motocheck. Ayan, andyan din si Auntie Ibing. Sa live ni Motocheck. Thank you, Auntie Ibing. Thank you. Shower out sa'yo. Kumusta na? Ilocano mo tada ito. Motocheck. Ilocano data ni Auntie Ibing. Taga Hong Kong. Auntie Ibing ni Motocheck. Taga Macau ata. BG lang muna. Hindi po ata pwedeng mamasyal sa Hong Kong eh. BG lang muna, inulam mo, Ma'am Ens. Ayan. Ma'am Renzel, nandito po kami kay Motocheck. Premiere po niya. Yung binaba po dyan ni Motocheck Vlog. Bagalan mo lang maneho! Ang haba ng harang. Andito pa ako sa Swakto. Ketchup. Mel V, Auntie Ibing here. Ayan, si Auntie Ibing, shout out. Happy New Year, everyone. Ayan si premiere ni Motocheck. Ayun na. May harang, naka-VPN ka, naharaan naman. Bella Manadan po sa'yo, sabi ni Ma'am Renzel. Ma'am Renzel, nandito lang po kami sa premiere ni Motocheck Vlog. Ilocano Mutlatay, Ma'am Renzel, ni Motocheck Vlog, Aligi Macau. Ni mother-in-law mo, Macau niya. At ito ni Motocheck, taga Macau mo, Ilocano mo atoy.
Ay talaga ma'am, makaw ma'am. Wan, ma'am Rensel, ato isuna, ato kami kwa. Ni ma'am Rensel ato imot. Premiere na, moto check vlog. Ado Ilocano dito Hong Kong, sabi ni Auntie Ibing. Yes, Auntie Ibing. Post kain lang po kami. See you later. Doc Rose, thank you po. Sabi ni Master, wala nga. Unurong si junior ko sa lamig. Palag. Mega shoutout po sa lahat. Lamig nung Sunday at Monday. Nako, ma'am, Auntie Ibing, naglamis mo dito, isika. Ang lamig din. Nakamedyas pa nga ako. Malamig na, lalo na pag madaling araw. Tapos pag gabi, malamig yung hangin. Lamis. O nga kanina, morning ko pinalitan 2 hour.
Ayan, nagbaba si si Auntie Ibing. Auntie Ibing, puntahan ko yung ano mo, yung binaba mo. Tapusin ko lang to kay Moto Check. Mega shoutout po sa sabi ni Kay po. Mag-live sana ako nung Sabado night at nag-camping kami. Kaya lang, nauna alak. Kaya maaga kaya maagang natulog. Nag-live ka kumamam Auntie Ibeng. Pag mga ganun, mag-live ka. Pag nag-camping kayo, ganda kaya, no? Naglami siguro. Kapag hindi aso makasutsun. Ahanak ko. Baka di ka makatulog, Ma'am Ens. Auntie Ibeng, puntahan ko yung binaba mo. Ayan. Ma'am Justin, ilagan ba baka dyan ng bago mong upload para mapanood natin ulit. Boss Butchog, may galat shoutout. Ma'am Jesslyn, Happy New Year! May galat shoutout, Boss Butchog. Sabi ni Kay po, ayan, ang aking mother. Puntan ko mamaya yung mga ano nyo guys, yung mga binaba yung link. Andito pa ako kay Master. Nanonood pa. Grabe lamig nung Sunday morning ako naligo, wala pang heater. Ay! Naglamni isdatan man nga minuto ko nga nagdigos nga Madam Auntie Ibing. Paspas siguro niya. Basta nag-conditioner. Conditioner balnaw.
Mega mega shoutout po, Ma'am Kay. Sabi ni Boss Butchog. Tinag. Kundi ka mga gwati agas. Happy New Year! Hello, Chime! D-Vlog! Patusok po sa premiere. Nagbaba siya ng ano. Auntie Ibing, nandito ako sa iyong ano. Binaba. Gimason. Sarap na ng barbecue na yan. Magi sila mo. Mami ano. Sarap ng barbecue. Chime! Thank you sa iyong parang. Sunod ko ikaw, tsaka ni Ma'am Jocelyn. Dikit kalebo ko to. Auntie Ibing. Ito lang may malabas. Thumbs up na, Ma'am Chime, sa iyong ano, premiere. Ma'am Jocelyn. Idikit ko din to, Ma'am Jocelyn. Wow, sarap tong isda.
Balikan ko mamaya, Auntie Ibing. Naka 1 minute lang. Balikan ko ulit yon. Gusto basa-basa. Sarap nung isda, oh, Ma'am Jocelyn. Dikit ka lang bang to, Ma'am Jocelyn? Tapos na, Ma'am Ens. Arang. Doon ako nang ulit. Ayan. Tapos na si Moto Check. Tagal ko nila kapag-upload, kaya hinabaan ko na. Kaya nga eh, hindi naman halata. At least natapos. Wala palang laman ang Google Play ko, sabi ni Ma'am N. Salamat, Ma'am Tep. Welcome, Ma'am. Thank you din. Pepsi pa more. 20 minuto po yun. Hindi ko napansin. O, ayan na. Ba't kasi ba't hindi ka kasi nag-weekly upload? Weekly upload. Salamat sa mga pumunta. Kasi po nawala yung GoPro ko. Hinanap ko pa po. Nawala! Saan nagpunta? Ma'am Inday, kaninong bidyan? Si Auntie Ibing, ma'am. Ma'am N, si Auntie Ibing, yung nagbaba ng link. Sarap ng barbecue nga, oh. Nasaan na yung GoPro mo? Bangingi kasi ako last week, hindi ko alam paano ako nakauwi sa bahay. Buti pinagbuksan ka pa ng pinto ni Mrs. Kala ko wala na kayo, sabi ni Boss. Boss, saan ka galing? Haha. Nako, boss, nandito sila kay Motocheck. Premiere po kasi niya. Lamig din sa Hong Kong. Hong Kong to eh. Hong Kong. Nagpunta kami sa... Oh guys, nakapunta na tayo sa Japan, Hong Kong, Macau. Ito naman po Hong Kong. O, di ba? Pang international lang peg. Sa pagkabata rin. Haha, galit nga. Buti na balik kaya yun, sabi ni Motocheck. Nagpapasalamat ako. Ayan, Master, thank you. Sana hindi ka na maging busy. Balik LS ulit tayo ng every 7 PM. Di pa kasi ako naka-edit sa pinuntan namin kaganda doon. Naku ma'am, Rensel, mag-edit ka na. Ako nga yung niluto ko kanina, in-edit ko na rin ngayon. Hindi ko nalagyan ng kung ano pa.
inedit ko na at naka-upload na. Dadala ako lagi sa'yo, host. Thank you, Master. China naman next week. Mag-China ka? Pwede na ba? Ay, pwede pala, no? Mag-edit ka tapos i-upload mo ulit sa... Ano ba naman tong ko? Hindi mo kompleto. Yun yung nabasa ko kay Ma'am Ens. Mag-edit ka tapos i-upload mo ulit sa... Laki ng GB na gamit kasi Ma'am Tepa nawala ng space. Ma'am Renzel, mag-delete ka ng Shopee, Lazada, ganyan. O basta may vacant. Nako. Tinitignan ko na nga, Ma'am Ens. Kakatakot. Haha. Master, thank you po, Motocheck. Basta pag pag may nalapsap ka dyan, lapsapan mo ako ng monitor tsaka CPU. Mega loud shoutout, Ma'am Jazz. Sabi ni Ma'am Renzel. Ma'am Jazz, thank you. Mabawi ako sa iyo, Sehe. Welcome, Motocheck. Master, thank you po. Happy New Year dyan. Naka 4 minutes din ako dito, Yan mo ang dalaw. Nag-iawid ka, Pai, ko naman Inawid mo, Pai. Happy New Year sa inyong lahat! Sabi ng ating Motocheck vlog. Happy New Year! Happy New Year sa lahat, guys. Sana ngayong New Year ay mawala na lahat ng sumpa na sakit. Lahat ng sumpang sakit, lahat ng may sakit ay gumaling na. Kwentuhan ng mga nalasing at na-amnesia. Naka 5 minutes ako, Ma'am Anti-Ibing. Tamsak, hello New Zealand comedian. Mega loud shoutout po. Good evening, Happy New Year. Ayan guys, love-lovein natin ang mga binababa ni Nightboot. Baka naman. Sa kuluan may nakitang anaconda ata Master. Nasa news ng Macau. Nag-away-away dahil sa eleksyon 2022. Ate Risa, mega loud shoutout. I miss you so much. Ma'am Risa, host. Ala, grabe. Ma'am Risa, we miss you. Asa na you? Dito na as. Grabe. Ang laki. Pwede kumain ng buong isang tao yung sawa. Grabe no. Laki no. Asa si Ma'am Risa yan? Grabe, laki. Nasa bahay nila, bakit mo hanap? Sabi ni Ma'am, admin. Kumusta na kayo si Ma'am Risa? Hu. Ma'am Risa, asan ka man? Tulog ka man ngayon? We miss you, busy yan. Pagkatapos ng work, syempre, mag-alaga pa kay baby, magluluto, maglilinis. Nag-scroll up ako, kala ko naduling ako, Ma'am Ens. Sabi ni Ma'am Renzel.
Alam niyo maganda yung ganitong comedian na sa Facebook, madaming mag-views. Sa kabila boboto. Kasi nga sa Mayo, eleksyon na. Papalitan na yung presidente ng ating federasyon. Nakakatuwa si taga New Zealand. Nandiyan na sa Teresa, isipin mo nandyan. Uy, may CPR ka. Sabi ni Ma'am Ends. Ma'am Risa, sige, kain lang. Ayan. New Zealand comedian. Ayan, napanood ko na po yung binaba nyo. Boss Butchog Dan. Ma'am Jocelyn Ilagan, may out shoutout. Ano ba yun? May kumuha po sa sili ko. Ma'am Inday, siomay pala. Ewan ko ba yung... Daing po ata kinakain ng nanay ko, ma'am. Daing. Nilagyan niya yung suka niya, siguro. Okay na si Jowa.
Ha? Hindi na. Hindi ginagana. Hello, Mike! Michael Arts. Pag may time, wag ko daw taasan yung kilay ko. Naku, ma'am, sa alam niyang may live stream ako. Tamsak Dan po, host pa, join po again. Hello, Michael's Arts. Hello po. Ayan po, may jacket na po kayo. Baba po kayo ng bahay. Pwede maghanap ka tayo. Upload ko maya ang gulay na niluto ko pala. Go, Ma'am Renzel. Upload mo na yan. Tapos ibaba mo sa natin. Michael Arts, baba ka ng bahay dyan. Hindi man tinatanong ko kung dala niya yung pagkain niya. Kasi nung nakaraan, nakalimutan niya yung pagkain niya sa sa bahay niya. Matigas daw, sabi ni boss. Ma'am, Ma'am Ens, yung matigas na sinasabi ko, ang binibili ko kasi yung 1-ton wrapper. Di ba dapat yung yellow, mas malambot? Wala kasi sa mall. Di ba dapat yellow? Pag yung puti, matigas siya talagang pakuluan. BG lang muna. Moto check, thank you. Sige lang po, moto check. Salamat, master. Michael Arts, baba po kayo ng bahay. Ayan, nababa ng bahay si New Zealand comedian. Palablab church kasi kami, mamayang 8:45. Sige lang, master. Thank you. Ayan, palablab naman po. Sa binababa ni Nightbot, please. Saan ko itong pwede mo pwede ni boss? Yung pakita na pa lang. Mabawas naman. Ang mahal din yung sa may Bulacan, ma'am, mahal din. Sis Jennifer Vlogs, mega loud shout out. Good evening, good evening. Ang pinakamatangkad pang Miss Universe na host ng YT, ang Jennifer Vlogs. Ayan na, nawala na naman si Coco Loca at si Boss. Nag-edit na, ma'am. This Jennifer, thank you. May loud shoutout sa iyo. Good evening. Happy New Year na. Bukas ay Palengke Day. Ano na ang ihahanda nyo, guys? Guys, bukas ay Palengke Day. Ano kayang hahanda ninyo? Abangan natin ang mga uploads. Walang sa bagong taon.
Baka bukas yan meron na. 30 na bukas, di ba? Alam naman nila mag-New Year. Sana nga. Walang advan host. Late meron. Ewan ko ba sa mga incheck na yan? Bakit late? Hindi nila maintindihan no mga Pilipino nag-celebrate ng New Year, ng Christmas. Ma'am N, sa Japan po ba pag Pasko, New Year ganyan? Nag-advance ano ba sila? Advance pay? Nag-advance sahod po ba kayo or ano? Same time? Suka. New Zealand ang baba ng kanyang tahanan. New Zealand! Napanood ko na po yung binaba nyo. Dadikit kalembang ko na rin po yung aking alagad. Oh, normal sahod 25. Ka naman para sa akin. $8.45, ano na, 8.30 na master ah. Ito lang advantage ni Nightbot, no? Pag nag-type ka lang, baba niya agad yung channel. Yun nga lang, alam ko may bawas si Nightbot eh. Nasaan na naman si Coco Loca at Boss? Guys, may attendance tayo guys. Asa na kayo? Si Boss oh, dito. Umaabot naman yung ano natin pag 100%. Pero 48% na siya. Anong oras na ba? Nakaano na ako? 1 hour. 1 hour and 30 minutes. Here pa mi. Yan. Auntie Ibing, thank you so much. Lagot kayo sa akin, Boyd kayo. Sabi ni Ma'am Enz. Ay, wala tayong paano ngayon. Wala tayong pa bubbles. Ayan. Party naman pero masakit sa mata eh. Wala ba ibang ano? Bongga, talaga cover mo si Star. Sis Jennifer, baka may mabudol. Makapasok naman. O, diba? Para sa views. Dagdag views. Pag may nabudol, ayan. Sabi nga niya, si ano nga kanina eh, sino ba yun? Yung nasa bahay mo. Sino ba yun? Lalaki, nako, host, nakaano naman yung, nyo, thumbnail nyo. O, diba? Sabi ko, nakapasok ka. Di, may views ako. Sis Jennifer, kailangan po na ng Baguio. Ba, naghihintay lang ako dito, Sis Jen. Wala, sira na talaga yung aking, laptop. Sis Jen, yung nakita kong bilihan ng, PC, taga-Tondo. Ang gusto niya, pick up. Meron naman siyang shop sa Shopee. Kaso nga lang, hindi natin alam baka pagdating dito, wasak-wasak na. Oh. Sila wala na. Tawa si Sis Jennifer, o diba? Sabi ko ka sa kanya eh, o diba, napadaan ka. Lakas maka-scam.
Timbrehan kita. Sige, sis Jen. Baka timbre naman to. Kala mo naman may tutumba tayo eh. Ang layo naman. Oo nga, sis Jennifer, malayo. Pero yung price nung sa kanya tsaka dito sa malapit sa amin, kalahati. Mura ng 4,000 pesos. Mura sa kanya ng 4,000 pesos. Dito, Gismil talaga yung pinakamura eh. Gismil. Naka-BJ ba? Kaya pala di makatantos. How much? Yung sa kanya is 8 GB, na yun eh. 6,000, 6,500. Mga 3,500, no? Mura sa kanya ng 3,500. Nag-upload mi Ma'am N, sabi ni Ma'am Renzel. Tamang hinala talaga kayo, haha. Baka mababa memory. 8 GB sis Jen. Ganun nga din gawin ko, ha, sabi ni Auntie Ibing. Yes, Ma'am Ibing. Sis Jen, tundo nga lang layo. Yan. Tapos na mag-BJ, sabi ni boss. Mura sa kanya ng 3,500. Dito kasi talagang 10,000 yung mura. Pinakamura. Hype ka, boss. Pasimuno ka, sabi ni Ma'am Ens. Timbraan mo ako, sis Jen, para maplano natin yan. Para makapagluto ako. At baunin natin. Baon talaga. Oo, baon para hindi na tayo mag-restaurant. Hindi pa daw tapos ma-BJ, sabi ni Boss Butchog. Ang alin? Puro talaga kayo kalokohan. Nako, may finale pa yung BJ ni Kukulo ka, sabi ni Ma'am Enza. Ma'am Renzel, si boss talaga, sabi ni Ma'am Renzel, oh. Ang galing pag BJ usapan na, sabi ni Ma'am Renzel. Tawa si boss eh. Ano na? Ma'am Jocelyn, thank you. Nabilaukan na. Nga boss, sabi ni Ma'am Ens. Wala man lang ibang design tong itong wala ba yung naman pampakinis naman ng muka na dual na yata, sabi ni Ma'am Ens. Haha, sagad ata eh, sabi ni boss. Haha, loko din kayo, sabi ni Ma'am Renzel. Kukulo ka, mamaya na yan, sabi ni Ma'am Ens. Ma'am Ens, mahal talaga yung dito, mahal. G's talaga yung pinakamababa nila, G's. Sabi ko kasi ang budget ko 5, sabi nung tindero. Ma'am, parang hindi po kaya ata yung yung gusto nyo. Hindi po kaya. Hanggang G's lang po. Haha, inom nga kayo gamot. Nalipasan na naman kayo ata, sabi ni Ma'am Renzel. Wala. Nagyaw-awi dun to.
Kakain ka pa? Budang, matiyot ka. Hindi, suka, tinako na. Sayang. Ay, di pa nabasa yung sako. Suka. Oy! Kukulo ka. Sa New Year mo, paputukin yan, sabi ni Ma'am Enz. Ayan na, nagbaba na ng upload. We're processing this video. Check back later. Nagmadali. Check back later daw, Ma'am Renzel. Burado na. Abot pa kaya Ma'am Enz. Ayan. New Zealand. Shout out. Ayan si New Zealand. Nagbaba ng kanyang tahanan. Isa siyang comedian. Ang kanyang content ay pagpapatawa. Pang good vibes lang. Ma'am Jocelyn. Thank you Ma'am Jocelyn. Habagat Official, mega loud shout out. Good evening, good evening. Ayan, may jacket na po kayo. Good evening. Habagat Official, dami kong tawa kay Coco Loca. Sabi ni Ma'am Enz. Ayan, huwag lang kalimutan guys. Tamsakan, dikit kalembang si host pag hindi pa kayo dikit. Huwag din kalimutan lablabin ang ating mga binababa. Binababa ni Nightbot guys, please. Ang ating mga members. Baba po kayo ng bahay, sir. Nandyan pala. Mga nawawala eh. Ako na matitira niyo sabi ng Renzel. Baba po kayo ng mga bahay nyo dyan. Sa mga wala pang bahay, habagat may jacket ka na, ibaba mo na yan at lablabin natin. Andito lang, sabi ni Boss Butchog. Boss, ano pong handa niyo, boss, sa darating na New Year? Ay, ang kulay ng ano natin, dami natin na dapat ano, blue. Blue. Phantom blue. Phantom blue ba yun? Yung kulay next year. Or ano, ganito, yellow, ay, yellow green ba? Avocado green. Di ba guys, ang kulay next year is avocado green at saka ano, phantom blue. Para siyang blue na parang may pagka purple or blue siya na nag-fade. Yung parang ganun ba yun? Ma'am Renzel, ako Ma'am Enz, nag-upload yan. Ma'am Enz, sabi pala ni Mother, mega loud shoutout sa'yo kanina. Mega loud shoutout Mother. Tapos sila mag-dinner, ma'am. Katapos sila mag-dinner. Ano pa ya? Nakaka-miss yung broken glass ba yun? Haha.
Nakakamiss yung broken glass ba yun? Sabi ni Ma'am Ens. Ano ba tawag doon, Ma'am Inday? Yung ano? Broken glass? Dami kong tawa. Ma'am Ens, ano yun? Yung broken glass? Yung brain cells ko hindi pa gumagana. Dami kong tawa. Broken glass? Di ko alam tawag doon, sabi ni Ma'am Ens. Broken glass. Mag-google nga. Yung gelatin na iba-iba ang kulay. Sago. Sago. Bakit sago? Ma'am En, sabi ni Mama, sago daw. Ma'am En, sago daw. Ano ba tawag doon, Ma'am Inday? Ma'am En, hindi ko nga rin maisip. Hindi ata gumagana yung utak ko ngayon. Ma'am Ens, Google natin. Hinanap ko nga, Ma'am Ens, oh. Broken glass. Broken glass. Nakakain po ba ito? Iba-ibang kulay, sabi ni Ma'am Ens, eh. Cathedral window gelatin, ma'am. Cathedral, o nga, masarap to. Kaso nga lang, matrabaho siya. Pero masarap. Ito yung sinasabi. Nakita mo na, Ma'am Inday. Yes, ma'am, Cathedral window jelly. Ewan ko ba kung bakit naging cathedral to. Matrabaho lang, ma'am. Masarap nga siya, no? Masarap. Saglit lang. Dessert. Ano bang dessert natin? Yung kakanin? Pangbata nga ro. Di ba pangbata? Nagayubing nga eh. Meron ako dito lychee flavor, yellow, tsaka green. Ay, ato yun pa. Wait, ni Kalbo, idi. Ngaik niya, yung katedral, yung jelly nga eh. Dati niya, favorite nan sa Nikwana. Diba? Lagi niya ipapadala. Ganyan. Pero gusto ko yung may yema sa gitna ng gelatin. Ma'am Ens, yung yema ba is yung yema ba condensed milk lang, no? Condensed milk na may mani. Pwede nga to, Ma'am Ens, sa mga bata. Madami kasi akong gelatin dito eh. Ano to? Condensed milk. Condensed milk. Condensed milk na lang. Pwedeng asukal. Pero paras lang din sila ng price ng condensed milk eh. Di ba condensed na lang? Kahit walang mani, sabi ni Ma'am Ens. Ano yun, Ma'am Ens? Pakuluan lang. Ay, gawa ko nito kasi dito yung pamangkin ko. Gusto nila to. No, Mama, no? Ang gawa ko niyan. Bye na muna sis, balik ako bukas. Auntie Ibing, thank you. Happy New Year kanyang dita. God bless. Salamat. Green at saka red, no? Ay, kuha ko ng green tsaka red. May pandan kasi dito green eh.
Masarap kasi yan, maganda sa mata. Boss, thank you. Oh, ma'am, at saka no, malambot. Gusto ng bata. Gawa ko para sa mga pamangkin ko. Tsaka sa ano, kung may mga bata. Mga pupunta sa ano. Hala, hindi ka pa nag-ano, ma'am, sa WH mo. Sige, ma'am, ano, anti-ibing. Sige na, anti-ibing. Pag ano, daanan kita. Numalpasak dito eh. Ma'am Ens, gawa ka nito, Ma'am Ens. Para sa mga kiddos mo. Insabay mo na ako malata, tapos sinigyan mo tatay la kuman. Pagpakulay kayo tibok, maibusang kayo man bukod. Ni. May yema, Ma'am Ens. Ma'am Ens, daan mo ang sugar. Ma'am Ens, huwag ka na mag-yema. Mm-mm. Alang, hirap naman itong gawin, Ma'am Ens. May ano ka dito? Paano mo ipapasok? Paano gelatin cake na lang? Oo nga, Ma'am Els, nakikita ko nga to sa ano, ang daming views ng ganito. Ang daming views ng ganito. Paano kaya nila ginagawa? Justin Ilagan, thank you, ma'am. May pantusok naman para no sugar. O go, ma'am. Floor Channel, mega loud shout out. Good evening, Ma'am Floor. Floor Channel, dito po ako sa inyong bahay. Floor Channel. Ito kita. Ayun, wala na. Napunta tuloy sa iba. Naghanda ng gulay gawing lumpia. Masarap nga ito, Ma'am Ens. Ma'am Ens, pwede ka naman gumawa ng gelatin. Huwag lang masyadong matamis. Sa akin, ang gagawin ko, ano na lang, condensed milk. Ma'am Ens, lagyan ko ng condensed milk. Gusto to ng mga bata. Pero parang masarap yung biko na violet. Biko na violet. Biko flavor. Ano ba yun? Ube flavor, ma'am, no? Ube. Pero hindi na makakain ng anak ko. Yun nga, Ma'am Ens, yun lang. Ma'am Flor, dan na po sa inyong bahay. Dikit kalembang ko na po sa inyong mansyon, Ma'am Flor.
Biko na violet. I-check ko nga pala. Kung ano yung nandyan. Kung alam ko nandyan ako lychee. Yung lychee may flavor na yun. May lasa na. Yung lychee. So yun yung magiging ano mo. Base. Yung puti. Tapos may green ako dyan at saka yellow. May green at saka yellow ba ako? Tapos may langka at makupuno. Nako, puro sweet. Ma'am Ens, ang sarap sana no, Ma'am Ens. Nako. Di nga mailuto at walang kakain. Kung nasa Pilipinas ka lang sana, Ma'am Ens, ano ko, daming kakain yan. Sa amin nga, Ma'am Ens, nung Christmas, kala namin walang bisita, pero kinaumagaan ako, nagsidatingan sila. Makikain. Wala namang ano, hindi kami masyado nagluto. Kaya sabi ko, sa New Year na lang. Si Coco Loca, may problema sa G. Mukhang aligagasa. Ano kaya nangyari kay Ma'am Rincel? Ano daw ang kanyang problem? Habagat host, mega loud shoutout. Good evening. And Sir Michael Andres TV, dikit kalembang po sa inyo.
Bernard 27, dating dikit po ikaw. Yan, pinanood ko na lang po. Andito po kayo sa Dubai, no? Yung malagkit. Hindi ko alam, ma'am. Floor, channel dan na po sa'yo. Nilang, baka iba yung tawag dito sa amin, ma'am. Baka iba tawag dito sa amin, ma'am Ens. Kaya hindi ko alam kung ano pong ano. Floor channel dan, habagat dan sa'yo, habagat. Ma'am Jess, thank you.
Gabi ka lang.
can't wait for their affirmation. You can't wait for their approval. You can't wait for their support. Sometimes you just gotta run and look behind you and say, everybody who wants you to run, but I can't stop running because you're not running. Listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life is chasing it. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life won't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're gonna have to do it all by yourself. Lahat titingam, ikat na lang hata. Hindi na mo ka nagpakabilitan. Kanyak na lagyagdan ang matabangin. Meron mo yung kundangin. Ma'am Jazz, Ma'am Flor, thank you, Ma'am N. Salamat po. Ba't walang jacket si Ma'am Annalyn? Ma'am Annalyn, thank you. Palobat na ako, guys. 6 minutes na lang. Biglang 6 minutes. Bakit? Guys, thank you. Ma'am Jesslyn, Ma'am Ens, Boss, Ma'am Rancel, Sir Michael Arts, dan na po sa inyo ha. Nagdikit kalembang na po ako sa inyo. Thank you. Lobat na po ako. Ano ba bukas? Bukas 30, no? Yan, bukas ulit. Ayan, 5 minutes na lang. 5 minutes, 5% na lang. Thank you po, Michael Arts. Thank you. Nagdikit kalembang na po ako sa inyo. Nanood na po ako. Salamat. Good night po sa lahat. Thank you, thank you. See you next time. Happy New Year po sa lahat. Paalam.